Lifestyle on Wheels is brought to you by The views and opinions expressed by the host and the guests do not necessarily reflect the show or the network. For your comments and suggestions, you may email us at motorcyclenewsmagazine@gmail.com. Good afternoon, Ciclistas! I'm your host, Titan Hawk, and welcome to Lifestyle on Wheels Season 5. Welcome to our 5th season. At ngayon naman, pag-uusapan natin ang mundo ng 2 wheels, 4 wheels, at syempre, ang mundo ng turismo. Ngayong 30 minutes sa episode na to, pag-uusapan natin news and events. Pumunta naman tayo sa Bicol, kung saan ginanap ang Kimco Amazing Tour. At syempre, hindi magpapahuli dyan ang Yamaha Motor Philippines, kung saan ginawa nila ang Yamaha Club President's Ride, kung saan pumunta sila sa Baguio at sa Sagada. At para naman sa ating motorcycle news, pag-uusapan naman natin ang Boss Ironman 2017 Challenge. Para sa ating mga Motourism dyan, ito na ang Ride Along Motorcycle Tours. Pag-uusapan natin ang kanilang Baler Ride. And of course, i-introduce rin natin ang ating bagong segment dito lang sa Lifestyle on Wheels, and first time on national TV. Kasama natin si Mr. Joey Storm Rivero. Ito ang Driven to Ride PH. Kaya mga siklista, motorista, at carsiders, welcome sa Lifestyle on Wheels, your number 1 lifestyle show on national TV. For news and events, samahan nyo naman ako at puntahan natin ang scenery ng Bicol, kung saan ginanap ang Kimco Amazing Tour Media Ride. Alam nyo ba, hindi lang basta-basta ride lang to ng mga media. Ito ay parang isang media challenge kung saan pagandahan sila ng picture about sa motor at syempre sa beauty ng ibibigay ng Bicol. Isipin nyo yung mga kasama nating media, talaga naman napakaganda ng makakuha nila. Kasama ang motor na Kimco at syempre ang mga magagandang tanawin sa Bicol. And of course, nagkaroon rin sila ng write-up challenge. Alam nyo ba ay nag-contest sila? Pero ang nakakatuwa sa kanila ay it's all about fun. It's all about camaraderie. Yan po ang samahan ng mga media men at syempre, hosted by Kimco. Kaya Kimco Philippines, maraming salamat po sa pag-imbita nyo po at sa pag-organize ng mga ganitong klaseng event. At sana magkaroon pa ito sa mga susunod na taon. At ngayon naman, samahan nyo naman ako sa Yamaha Club President's Ride, kung saan nilipo natin lahat ng mga presidente dito sa Pilipinas at sinama natin sila sa Baguio. At syempre, hindi magpapahuli, kasama natin ang ating mga media men dito. At once sa pagpunta namin ng Baguio dyan, diretso kami sa Sagada gamit ang Yamaha NMAX at Yamaha 150 TFX. At hindi lang basta-basta pag-akyat at pag-experience ng magagandang motor ang amin nasaksihan, kundi syempre yung kagandahan ng Sagada. Yan, isipin nyo, nagpunta rin kami sa hanging coffins, pumunta rin kami sa paggawa ng mga pottery doon, at talagang very heartwarming experience ang aming natutunan doon. Kaya sa Yamaha Motor Philippines, maraming salamat po, at sana sa susunod, makasama na ako dyan. Oh mga motorista, excited na ba kayo? Syempre, ito na ang Motourism. Kasama natin ang Ride Along Motorcycle Tours, sina Pat, Borge, at Ratsky. At ngayong hapong ito, i-feature namin sa inyo ang Baler. Kaya guys, take it away! Baler is 274 kilometers from Manila. Take the North Expressway that will lead you to Esitex and exit at La Paz.
From there, follow the highway leading to Aliaga. From Cabanatuan City proper, take the Nueva Ecija Aurora Highway, passing through the towns of Talavera, Rizal, and Pantabangan until you reach the Aurora border. Then through the towns of Maria Aurora, San Luis, and finally, Baler. Our first stop was at Canili and Diayo Dam. The dams are situated in the deep canyons of the Canili and Diayo rivers in the Baler Aurora Basin. Hi, I'm Pat. He's Borgs! And it's Ratsky. And we're from Ride Along Motorcycle Tours. So we're here in Baler. The guy that you see, yung kamay na yan, may import kami ngayon. So we're in Baler. Baler is 292 kilometers away from Manila, roughly 5, 6 to 7 hours, depende kung sino kasama mo. At ang nakikita nyo sa likod, alam mo, surfboards and dagat. Borch, anong gagawin natin dito? Maghanap tayo mga murang pagkainan. Rats, anong gagawin natin dito? Activities? Magsa-surfing! Woo! Woo! So, we hope you enjoy this show, these episodes that are to come. And of course, we want to thank the guy behind that camera. And you will see him now. So, thank you. Again, this is Lifestyle on Wheels, Motourism segment, PTV4. This trip is a very special trip. Their guest in this episode to Baler is none other than their friend, Rovel, one of their club brothers. What I love most about this ride is the company, of course, riding with these three great gentlemen, and the roads. Yung kalsada rito ay ibang klase dahil mukhang after many years na naayos siya, ngayon sobrang ayos na siya, and we enjoyed the twisties. If you're a bike rider, you'll have to try this trail. After 5 hours of riding, the first thing we needed to do was to have lunch. And we had lunch at the rolling stores. Lunch time tayo ngayon dito sa Andes Catering sa Baler. Around 1 p.m. So, ito yung mga kantin natin sa Catering. Marami silang menu. Ito, may chocolate, sinigang na tuna, tortang talong, dinuguan, papaitan, Bistek Tagalog. saka bistek Tagalog. Every time we're in Baler, we stay at Old Parola Seaside Cottages. It has 6 fully air-conditioned cabanas with private porch and an en-suite toilet and shower. Andito po tayo ngayon sa Old Parola Seaside Cottages. And kasama natin si Miss Lorlene Pereira, Owner and Operations Manager ng Old Parola. Bakit po Old Parola and paano po kayo nag-start? Dahil, literal sir, actually, ang aming pong resort ay katabi ng pinakaunang parola sa bayan ng Baler. At bakit po kami napayagan na gamitin ito? Sapagkat ang aking pong lolo, ang pinakaunang tagapangasiwa ng parola. Ano naman po yung mga may offer natin sa mga katulad namin na motorista na pumupunta dun sa mga destinations na nakamotor? Unang-una po, ang Old Parola po, vibe po namin ay relax, chillax. Pwede po kayong pumunta dito as a couple, meron pong pandalawahan, may as barkada, or as a group, meron pong pang maramihan. Walang inhibition, kung anong kailangan ninyo, sabihin nyo lang sa amin. Nandito lang po kami. Excited na ako, ma'am. Ano po ba yung mga activities na pwede natin gawin dito sa Old Parola? Actually, nagsisimula po yung adventure dun pa lang sa dinaanan ninyo, yung Pantabangan Road. Lahat po doon, makikita nyo na scenery ng mountain, may lake. Tapos po, pagdating nyo po sa Baler, punong-puno ng activities kung talagang adventurous po kayo. Number 1, syempre, ang surfing. After surfing po, pwede po na kayong bumisita sa lahat ng mga destination. Ang una po ay yung Mother Falls, yung pinakamalaking falls po namin dito. Meron 30 to 45 minutes na trekking, hindi naman po mahirap. Susunod po ay yung Balete Tree. Talaga pong makikita ninyo lahat naglalakihang mga ugat ng puno at pwede pa po kayong pumasok sa mismong katawan ng puno. Pagkatapos po dito, meron po kaming historical town tour.
Also, meron pong Baler Museum, our very historic Baler Church, at saka syempre, ang mga tiyanggi-tiyangge, bilihan na pasalubong. So, Baler is one of the destinations sa ride-along motorcycle tours. Baka pwede po natin silang invite. Maraming salamat po sa Ride Along Motorcycle Tours, sa aming partner dito sa Baler. At inaanyayahan po namin kung gusto nyo pong to go through the motorcycle tour, pwede po kayo sa kalat. Pwede rin po ninyo kami makontak sa aming Facebook page, Old Parola Baler, at gmail.com, o kaya po sa aming phone number through text or call 0929-611-2607. The best of all, the beach is just a hop, skip, and a jump away, unlike any other accommodation establishments in Sabang Beach in Baler. Andito tayo ngayon sa Kusina Luntian. Maghahapunan. Ang in-order ko, liempo. Wapang-wapang liempo. Expression nung may-ari, wapang-wapang. Pero inihaw na liempo siya. May kamatis. May sarap-sarap. parang sarap-sarap. Kasi siya, sarap na eh. May itlog na pula, kalahati. Tsaka liempo. Tsaka meron toppings to na yung taco salad. So, titikman na natin to bago pa mahuli ang lahat. Kusina Luntian is a rustic restaurant enjoying raving reviews. Their menu is written on a surfboard. They use charcoal to cook. The seats and tables are made of bamboo. And definitely the food was good. You have got to drop by Kusina Luntian. Our Baler adventure continues. Let's ride! Oh, nabitin ba kayo? I'm sure nabitin kayo. Kaya huwag kayo mag-alala. Next week, kasama pa rin ang Ride Along Motorcycle Tours. Ipapakita pa rin natin sa inyo ang kagandahan ng Baler. At maraming salamat po sa pag-stay nyo po dito sa aming show. At magkita-kita tayo ulit next week dito lang sa Lifestyle on Wheels every Saturday, 2:30 in the afternoon, only here in People's Television Network. And right now, we would like to thank the following. And please also visit our social media and websites. And if you have suggestions and comments, huwag kayong mag-atubili. Mag-email lang kayo sa Motorcycle News Magazine at gmail.com. Mga siklista, carsiders, and motorista, this is Lifestyle on Wheels, your #1 lifestyle show on local TV. See you next week! Ay! Oh, tama, go! Go yan! Sige lang. Ilang? Bawal yan. Mali, kasama natin, sarsa! Hindi naman sa sarsa. Pwede pa po kayong pumasok sa mismong katawan ng puno. Ma'am, wala po ba nakatira doon? Sana po wala. Scared. Kakayanin ko po kaya yun? Opo, kasi ang surfing naman po, Cut! Pangalawa na yan, Huwag naman mapapadali! Huwag naman ganun! Oh, mga motorism! Mga motorista ba? Okay. All the way to the Kakal. All the way to Sagada. Lifestyle on Wheels is brought to you by